Yun mga kabaw, welcome po sa akong channel. Ayan, vlog yung kalimutan mag-subscribe. Kami sa New Asturias. Saan ang lugar nila? Por 5. Asturias, Porok. 5. Lala diyaw. Oh, Porok 5. Porok 5, New Sumukan Asturias. Ay mga kabaw, naa sila yung Andri ka ng Bisaya version tayo ngayon ha. Bisaya version ngayon. Ayan, naa sila kanang, kasi ito, kanang picturanan. Oh, May wow! magpa-picture ka pero may bayad gis. Ay mga kabuka, pag maari mo dire sulit ang gis ninyo. Ang gis ninyo pwede pag nag-picture kami lahat na tanan. Ayan, papakita ko sa inyo mga kabuka kung gaano kaganda. Let's go. Ay mga kabuka, bago ka muakyat diha sa ako. Bago ka masaka, ay siyempre, muagi sa kadira sa Bisaya na ay Bisaya version tayo. Muagi sa kada putbat. Ayan kay basig. Siyempre COVID ngayon. Ang kana, dapat mutama ka diri mga kabuka. Nani siya ay disinfect. Ayan, pagkatapos musaka ka diri mga kabuka, elevator ni siya. Dapat elevator. Ayan. Hayag kayo mga kabuka, kusugay ang suga. Ayan, nakakabuka mo ni siya ang ilang agyanan. Ayan mga kabuka, oh. Nindot kayo. Ayan mga kabuka, mo ni si heart. Nindot kayo sa heart mga kabuka, oh. Gawa sa bamboo. Ayan, pag dapat ikaw lang isang sa kadiri kay ugdagan mo matumpag niligid mo dito sa sulod. Ay sa mo. Alam kayo mga kabuka. Ha? Pwede lima-limahon? Nya, nakita mo ang kuan ka ng half moon ninaog. Ayan oh. Ang half moon. Pwede ka mga kabuka sana bangko o bulan. Ayan. Mao na ni mga kabuka gamay. Maiksa lang yung video ko kay gamay ra man ilahang kuan diri. Ay heart, nay heart. Nya, mo na say kuan na nabasted nga heart. Wa na human. Ayan, naog ako kay nahinay ko. Mari mo tayo nahinay naog ka kayo. Tapos ko Ginoo. Perti naman ning mudagan man ni mga kabuka. Ayan ay kuan dire. Gusto mo mga on dire lamisa. Oh, wow! Ayan mga kabagangan, dito yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag yung kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.